sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Lunes na kita, Hulyo 5, tuig 2021. Aksyon Hotline. Yari na kita sa naunang Lunes sa bulan sang Hulyo. Tapos na kung sa basketball pa ang hulaton na lang ari na sa third and fourth quarter sa hinampang no kay tapos na ang first half karon iyang tuig. Pero speaking of hinampang, lain gid ang kwan sumong no results ng NBA no. Lain gid ang maengkwentrohan ay sa gina-expect sang kalabanan ngamo ang mag-engkwentrohan ay sa championship game kay ti ang expectation sang kalabanan Lakers ang mga pangibabaw mo. Lakers nga ila team bala ni LeBron James kay ti ang sa Lakers may Clippers man nga team dira pero ti way magkalusoto. Ti subong lain ining trend amo ning balantayan ta kay ang mag-engkwentrohan ay sa palabuton nga championship game sa tunga iya sang team sang Milwaukee Bucks, no, bag-ong team, no, pero di ka di buenas man sa ila, o I mean, mga players dira may mga hubenes man, kag ti lantawon ta ko na, nuning ilahinganiban nga dalon para sa championship game. Kontra naman sa Phoenix Suns, no, amo na siya sa NBA Finals, nga aton bantayan. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30. Karon iyang nga aga. Kumusta ka mo masuki namon nga matag paramati sa kanginan? Nagasunod na this morning sa aton nga pagpangalagad. No? Ang mga nagamonitor bla, ang ara dira sa ilatag sa kamapuluyan. Good day, good morning sa inyo karon nga aga. No? Kapin pagid sa mga on-air listeners nato. Kag amo man sa mga online nga mga viewers kag mga supporters ta paagi sa Facebook kag YouTube, thank you gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ibalungon ta karon ang update with Aksyon Alvin Grava kay may enkwentro dito sa may Negros Oriental. Mayara siya sang latest karon nga nakuha. Update ini parte sa sining enkwentro kay may napatay. Now, taga diin ini. Now, taga Negros Oriental bala or taga diri sa aton sa Occidental? Kumusta iya ang sa part sang trupa sang gobyerno? No, may ara man bala sang na disgrasya. Di basta gani may ningkwentrohan na ito sa bukid, ang akong ginakabalakaan basta mi, kag ginahambal ko gid kabay pa, nga pagpangabuhi sa mga ordinaryo nga sibilyan, hindi lang kuntani mahalitan. Ano pagid ang aton istoryahan karon nga aga? Oy, ariho ang inutdanay sang kahoy gali na sa may dalan Araneta. Abi ko tapos na ni. Abi ko gani kung hindi na to pagsigihon na, pero may schedule na gali nga pang-ubuson gida panggapas, pangtapas ang kahoy dira sa dalan Araneta. Te question anong himuon diri sang mga opisyales naton sa Bacolod. May mga organisasyon nagligad tong nga nagakontra kang nagapamanabag
parte sa sining inot na isang kahoy, no? Kay may project din nga tukuron sa dalan Araneta mo. Teng pamangkot na no ini dayunon gid sang DPWH, no? Dayunon gid ini ang panggapas. Inano tong huni ng liga to sa mga grupo kag nagapamalabang kanamo sa to nano atuway na lang to yagid pamatian. Na amo na ang isa pagid kay istoryahan tag karon nga aga nano pagid ari ay no i-check taman karon ang latest update parte sa pag-administer sa mga COVID-19 vaccine. Ang sa Negros Occidental sobra nagli 100,000 man no ang ila sini tigayon nga na-administer. I-check ta lang na karon kay may mga bilin pa sang Pfizer vaccine nga today ang schedule para sa pagbakuna. And speaking of bakuna, diri sa Bacolod, maki-update man kita sa Emergency Operations Center kung ano karon ang latest sang mga schedule. Okay, tiway na ni untat nga pagpatigayon sang inoculation o kung inang aktual na bala nga pagbakuna. Ang good news lang iya nga dala ni Congressman Greg Gasataya, buti may bag-ong ambulansya ko sa pila ka mga barangay sa Bacolod nga igapang distribute. That is a very, very good nga information nga mabulig makabuligid para sa operation sang tagsa ka mga barangay. Na ti-check karon talang na kay parte sa PhilHealth ang extended kuno kung gipalawig nga pag-provide sang PhilHealth bulig diri para sa ginahimo bala ukon mga individual nga nagapaydalom sa mga test kay may ara na sang gina-provide ang PhilHealth mo o i-discuss ta lang na karon kon may tiempo kita. Kagang sa national siling ni Senador Manny Pacquiao kay Presidente Rodrigo Duterte, singap Mr. President, kalma lang. Kaya ginhimo ko siling niya nga pag-expose ni kag plastar parte sa isyo sang corruption. Ang tuyo ko di nga mabuligan ang imo administrasyon batok sa pila ka mga persona. No, kag batok sa problema sang korupsyon nga nagaluntad. Ya kalma lang. Isa diyan no kay gin-challenge ang Pangulo si Senador Manny Pacquiao mo singabi i-plaster da ipagwa mga ebidensyang ginambal mo nga may korupsyon sa akon administrasyon. Isa diyan mas mayo ganin as early as now maginuwa na parang at least ang tao bala makita nila kung matuod yung mga ginambal ni isang mga alegasyon kontra sa karon nga administration. Kag may time pa man sila nga sabton Kabagusan madetalye sini sa aton nga pagpangalaga. Ang inyong mga mensahe pwede nyo ginipadala sa aton sini nga comment section dira sa Facebook kag sa YouTube kay aton inabasahon dugay-dugay. Pero sa wala iya internet connection kag willing nga magpadala sa inyong mga mensahe ang aton sini nga text hotline 0963-757-0874 ara man. Alas 8:08 na. Let's go to work na dari sa aton nga pagpangalagad. Unahon ko lang si Aksyon Alvin Grava. Parte sa update sang inkwentro dito sa may Negros Oriental. No kay aga niya pa nakuhaan sang update ang sa military. No, may patay mo. And ginpalayag earlier nga ining napatay ginaligar miyembro sang rebelde nga grupo. Update man kita karon kay gina-check naton sa BGMP no kung ano ang latest sa manhunt operation na ginpatigayon nila. Batok sa nabilin nga duha ka mga pugante. No, ang alegasyon sadto nga isa pilason. Hindi na nakalabot sang suot-suot kag panago. Todo ay gid ma-intercept sa aton mga authorities. No, inatanan tutukan man karon dugay-dugay diri sa aton nga pagpangalagad. Kag may update actually sa Aksyon Alvin kundi may nagugpaas naman nga eroplano no sang Armed Forces of the Philippines. I-check ta ni karon ano iniman nga kado. Dapat siguro ni ang hindi nagid bala
do kapigaw na gid sa mga ginagamit na tunaw nga sang Air Force bala. May helicopter ni do ka delikado do ka ang guwa niya do flying coffin bala yang nga nang nagalupad nga lungon nga sus hindi mapulong basi gulpiada la magugpaas bala. Pero ulahon ko lang ana yung update parte sa enkwentro anong latest karon on the ground nga nakuha nga report ni Aksyon Alvin Graba. Patrol reports. Aksyon Alvin, good morning. Alas 8:10 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibalikan ta siya sa iya sining special communication. I-check ta karon nga, Aksyon Alvin. Aksyon na art na konfirma na sa mga katapo sa 303rd Infantry Brigade. Paagi diri kay Brigadier General Inocencio Pasaporte nga nakilala na action art sa mga katapo sa Philippine National Police dito sa siyudad sang Gihungan. Ini napatay sa enkwentro kagabi sa sitio Pitik-Pitik, Barangay Luz sa siyudad sang Gihungan, Negros Oriental. Ining napatay aksyon na art ang gaging kilala kay Randy Topales. Actually, wala pa ni siya exactly sa data pagid niya nakuha, especially sa edad ni action art. Kung taga-di ini siya, pero yung confirm ini siya nga miyembro o isa sa 5 ka mga miyembro sang SYP Platoon Central Negros 1 sang New People's Army nga naenkwentro kahapon nga adlaw dito sa lugar sang insidente. Nang kapagpangusita action art sa mga militar mismo sa encounter site, liwat nga naka-recover action art ang mga katapo sa militar, especially ining 62nd Infantry Battalion, naka-recover sila sa isa pa ka caliber 45 pistol. Ining caliber 45 pistol action na art ginapatihan sa mga otoridad nga posible iya pa ni sang mga miyembro sang SYP sa Central Negros 1 action na art. Ano nang SYP gani? Check ko ni action na kay white ko gini na ano kay normally SYP platoon ang tawag nila mo. SYP. Oo. Basi special unit platoon gani action na art no. CPP NPA. Now, sunod diri kay Pasaporte action na art. Kuna mo si General Pasaporte, ari nag-report na siya balik diri sa 303rd. Yes, sir. Ari na diri action na art, no? Kailan last time to do at dito sa Gatiner pa sa national Oh, correct. Action art, ga-promote follow up gali sa action art. Una, nag-schooling, nag-follow up man sang iya sining promotion action art. Okay. No? Oo, kay subong Brigadier General na mo. And sunod diri kay General Pasaporte action na art, si Topales gali may duha ka standing warrant of arrest dito kag base sa pagpangusisa sa mga kapulisan sa Idalom sa Gihurgan City Police Station. Ang kaso diri action art murder, 2 counts of murder ang kaso diri, pero ginatudlo pagid ini action art ining si Topales nga isa sa mga miyembro sa New People's Army. Actually, ang term niya, nagpanguna sa ambush. Dito sa isa ka miyembro sa Philippine Army sa idalom sa 62nd Infantry Battalion dito man sa Barangay Luz sa siyudad sang Gihungan. Kunti may na-recover nga isa ka caliber 45 pistol pa kagabi. Dito man action art ka alas 7 sang natabo ang ining nga enkwentro, may unang nga na-recover ang mga otoridad, especially ang katapos ng Philippine Army, and that is isa ka caliber 357 revolver kag isa pa ka granada. So de modo isa pa ka caliber 45. So tatlo na action art ang recovery sa sining nga lugar, sa lugar mismo sa nga insidente. And again, pasalamatan man action art ni General Pasaporte ang mga pumuluyo sa Barangay Luz sa pagtimbre mismo o kung paghatag sa ila sang informasyon in relation sa presensya sining mga katapo sang counter terrorist group action art. Ang Barangay Luz ni daw boundary na ni siya bala mo sang Isabela dakag sa Gihulngan? Yes, sir. Actually, kung sa action art mo, kay ini under gihapon sang sa area of responsibility sang 62nd Infantry Battalion. 62nd? Oh, yes, sir. Okay. Oo. So,
So, pamatayan ta Aksyon Art actually sa pagpamangkot ta kag pagpakig istorya taman kay General Pasaporte ginkuhaan taman siya sang reaksyon kag gina Aksyon Art in relation sa natabo nga pagbaas sang C-130 dito sa Sulu Aksyon Art. Ari ang pahayag ni General Pasaporte. Police, medyo gabi na, around 8:30. So, na-identify nila itong napatay nga si Randy Topales. Based sa data nila, na-confirm ni nga member in isang terrorist NPA. So, nag-scour pa itong ato na additional troops dito sa vicinity pa. Additionally, naka-recover pa sila another firearm, another 45 caliber pistol dito sa area. Kag ining napatay is accordingly ang primary suspect na involved dito sa pag-ambush last year sang isaman ka membro ka 62nd IB sa Barangay Luz. So, di rin natin makita ang natakaan ang mga pumuloy o civilians ito. Sila na nag-report nga amo ni diri nga presensya. So, daw hindi na safe ning mga certain areas diri sa gihulngan sa mga armado ng NPA. So, aside naman namon, we have to preserve the peace. So, again, na-execute naman ang tropa based sa akon nga order sa ilang to go after sa mga armadong NPA and sustain or maintain the peace nga dito sa area. Para natin may mga incoming projects diri sa city kagihulngan nga importante man para ma-uplift ang kaimtangan sa mga pumuluyo dito sa area. Sir, ma-shift ko with your kind permission. Parte ito bala, sir, sa natabo sa Sulu paghumpaas ang C-130? Kapon medyo very sad day sa AFP, particularly sa Philippine Air Force, sa Philippine Army. Majority ito nga dalasan na tropa is sa Philippine Army nga halin sa in other areas, and majority ito nga dala is nag-training in Cagayan de Oro in dito sa Patag halin Camp Evangelista. So ita-transport sila to be reassigned to 11th Infantry Division. So, very sad day, kahapon, very unfortunate incident for the armed forces. I don't know kung if we have mga negrense nga fatality or napilahan sa paghumpaas, sir. As of now, wala kami dito. Ginahulat man naman na kung may mga coming from Western Visayas or from Negros Island, kung may fatality dito. Wala pa kami data, so may manifest, wala pa kami official report nga nakaabot, wala pa official report nga gin-publish pang AFP. Kaya siyempre, kung may mga fatality, so we expect nga we will be providing we will accord them honors upon arrival or kabulig man sa mga pamilya nila diri sa pagbalik sa mga remains nila. Aksyon na Art, kabahin gid lamang inisang nga pahayag ni Major Conrador ni Brigadier General Pasaporte Aksyon na Art. Pero going back dito sa encounter, at least sini lately why na sila sa nabaton pa nga report from the field nga may ara pa sang natabo liwat nga pagbungguanay o kung kilit anay tos bukid sang trupa militar kag sining grupo sang napatay nga rebelde. Sa karon Aksyon na Art, wala pa sa nga pinaka-latest kung wala may liwat nga natabo nga enkwentro, pero sunod sa iya ongoing pa man ang manhunt operation against diri sa mga miyembro sa New People's Army nga enkwentro nila kapon Aksyon Art. So ining si Topales subong nakilala ni siya pagis sa may ang identity na sino nagkilala gisi ni siya. Sunod sa iya kay Pasaporte, una diri nga nakakilala ang mga katapo sa Philippine National Police o kung Gihulngan City Police Station Aksyon na Art. Kay mga alas 8 pasado na sila nakaabot sa lugar sang insidente. And sunod kay General Pasaporte, isa ka police ang naka-identify diri Aksyon Art kay Topales nga sa diin may ara pagali ini nga duha ka standing warrant of arrest sa kaso nga murder. Okay. Okay, Aksyon na Art, no? So, balita... So, tinandawag na kung bala ang sa military o kung ang sa trupas ng rebuilding nga hubon, ako o nila nga member nila ni Topales. Yes, Aksyon Art, follow up.
Pati para makakuha man kita sa another information and confirmation kung ila giniya tropa o ila ni membro ining si Tupales Aksyon na Art. Basi mangin available man karon ang spokesperson man sa Apolinario Gatmaitan Command Aksyon na Art. Okay, sige. Para makuwanta niya, makakuhaan ta sila mga update. Ang aton lang din nga kung may nagkontrola na ito sa bukid, ang mga tao itong takuha ito sa bukid, sumong mo kung parte COVID, wa ito sila ka problema. Aksyon Alvin, no ka normal ito yung sila. Kiti, hindi gani makalabot itong services ng government sila, basic services bla. Oo. Pero kung lali, may nagkontrola na itong galinupad, ganoon ang balinis na kundi, kulbaan kayo mo ya. Oo, gani mo makon mo na yung galinupan na itong mga balinis to, alang-alang yung mahambal ka dyan ay kadali lang yung manago ko. Hindi, kung may kumabal ng balinis siya, dali lang si Alvin na, kuha na, tagakson radio na, kuha na niya, buot na. So, kundi malikaw siya. Pwede man si Art, sige si Art na, hindi na, likawin na, ato na. Oo, ato na, mamalayron patada karon. By the way, anong update ka ito? Nakakuha ka sa BGMP na itong latest na manhunt operation nila. Isiling to na pilasa ng isa to, di na to kalabot sila kalagsanay man. Oo, ginatinguan natin Aksyon na Art nga makakontak man kita kumalin pa kahapon kay Chief Inspector Jairus Anthony Duhelio. Just so happen and sad to say nga medyo hindi gid available ang iya communication Aksyon na Art. Basi karon na makakuha kita sa pinaka-latest pagid sir. Yes, basi kung makuan mo siya, basi magsabat sa imo, balakang guest naman siya do guys program para at least mabatian taman ko na nung latest on the ground to sa ilang operation to. Roger on that Aksyon na Art as soon as possible nga makuha ta kag makalabot ka maka-communicate man kita kay Major Duhelio Aksyon na Art. Aha. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patrol report. Salamat ginaksyon Alvin Grava. Now, tiinkwentro ini, may napatay and ang report, accordingly, ang ining si Tupales, nga ginkilala mismo sang kapulisan PNP ang nag-identify sa iya. Kaya taga dito, malang na siya siguro, siyempre, kung hindi ka residente o kundra ka nagapuyo nga lugar, sinabing magkilala si mo dali-dali, no? May mga pending warrant ang pamangkot diriti bala indeed ini siya member ginman no sang CPP-NPA nga gina-claim ti responsable siling sa militar siya man ang nag-ambos last year sang isa ka miyembro sang 62nd Infantry Battalion. Atong listings or sa piyak kamahin atong nagugpaas nga C-130 nga may mga nagkalamatay way pasubong communication nga nabaton ang taga 303rd Infantry Brigade kon bala mayara sang naulamid o kung nakasakay hanga mga taga Negros Occidental kag Bacolod kabay pa wala lang. Kaya mo na no aton malang di kabalo ka ang problema sang ilinaway gira ni sa aton di ang problema sa insurgency. Hindi ni siya dali gid mahatagan solusyon, believe you me. Hindi ni siya matapos sa karon nga administration. As long as sa gihapon may ara sang mga tao nga nabiktima sang ginatawag nga inhustisya. May mga tao nga may ara sang way matalupangdan kag nagabatyag hindi sila wala ginasapak sa gobyerno, no? Ang iban ang ila ginahimo kun nga ang nagaentra sa sininga grupo nga ginatawag sa gobyerno nga nga terorista pero nagaentra pang iban bangod man sa ila pagpati nga mo na yung makabulig sa ila mo kapin pagid kon may mga problema sila nga wala naaktuhan sa idalom sang aton kasuguan. Injustice amo na basta may amo ng galuntad gutom, ang insurgency, hindi mo na madali-dali masolbar o kung mahatagan solusyon. Alas 8:24. Pagbalik ta, pila karon ka mga update, ang tutukan ta, inot nanay kita kahoy karon na. No? Plus, vaccination program,
hinatanan tutukan sa pagpanumbalik sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline 2006 Going Down Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito.
magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa inyo palatuntunan aksyon na hotline sa gihapon Lunes kita nga pagpangalagad. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Morning lang sa kay Sir Joval Trinidad. No, nga nagamonitor karon nga aga. Thank you so much for the time. Aksyon Hotline. Mga mensahe nga ginapadala mo karon dugay-dugay lang Sir Joval ha Trinidad. Ibasahon ta lang na karon, no? Good morning lang kay paring Basti Girhin. Monitor man siya. Uy, standby ka mo karon kay check ko niyo. Dira sa may area sa barangay Andulawan, sa banwas ang ilog, doon kadudlaan mga tahurda, nagbulang naman sila kuno. May check na kung nakalabot na sa PNP, na record na kinaglinag sanay kuno kahapon to mo. Nagligad to nga mga binulan, di balang Andulawan, amo ni siya ang isa sang lugar nga kadamo gani isang pati taga-amon to nga nagkadto to na mulang gin-quarantine gani mo. Right after nga may nag-positive, di nawag ka mo ka dudla da. Kabalo naging ka mo nga hindi na pwedeng bulang sa mga bal ni Governor. Aber, i-check ka ron tarabi kung na-record na sa pulis da, no, sa area sang Andulawan, ti sakop sang ilog ni, may na-record ka mo da, wala. Oh,
Nga nagasigi binulang da. Kapitan kuno ninyo, gala ka ugtas na sang opisyo sa mga tahor. Aksyon Hotline. Karon dugay-dugay lang, dari sa aton sining nga pagpangalagad. Alas 8:40 na sa aga. Aksyon Hotline. Now, kaina, ginheadline ko sa inyo, nga parte bala sining mga puno sang kahoy, actually subong, sige actually ang ginahimo sang DPWH, ang ginahimo sang City Engineer's Office, ang pagcheckyan nila sa mga sidewalk, sa mga kilid sandalan, sa mga ginatanom ng mga kahoy. Kati kabalog ka sa gusto na tunggag sa hindi, may ara man yakwan mo, may ara man sang mga project nga kinanglanon ipatuman no? Ipatuman sa pila ka mga kilid sang dalan, amo na wala, gati may ara na sang pondo. It's a good thing nga ang councilor assigned committee chair dira nagatrabaho si Councilor Carl Lopez. In fact, naupod gid siya gani siya sa team ang naligad nga daw nabalaan ko gani o pating mga resorts kag restaurant na sa barangay Sumag Panukoy gimbisita yaman mo. In order nga i-make sure nga unharmed dira kag kun way kaya permit way operation kag iban pa, no? Ang saman silingan may ara man na mga puno sang kahoy pero do ginrekomendar kuno nga hindi pagut doon. Now, ang consultation is still going on. I-check ta ini, no, kung ano ang nagkag-inspection. Nano ba lang pinaka-latest? Sini kayang report nga bal nila kuno do nagid ang kahoy na sa dalan na Reneta nga nabilin. Abay klaruhon ta ini. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad is Councilor Carl Lopez. Councilor CL, good morning. Kumusta ka, sir? Ay, happy, healthy, gid. Salamat, Aksyon, Art. Mayugid. Aha. Salamat kay Councilor sa tayo maginatag karon nga aga. I-check ko lang, sir. Nano ang pinaka-latest subong man? Especially sa do nag-check to, nag-inspection to liwat dalan Arneta, Mansilingan, and other areas nga may ara nga do ulot doon nga kahoy. Ano to, sir, ang latest sina? Okay. Ang sa Mansilingan, Action Art, no, ang iyan ka city engineering nga programa, proyekto. So dito sa pag-inspeksyon naton, nakita naton nga hindi man high traffic kid ang area. So ang mga kahoy ito pwede gid nga hindi pagot doon. Ano pa naghambal na ako sa city engineering nga sili kung akon sini nga recommendation, hindi gid ninyo pagot doon. Kay although ara siya sa dalan, no, naga-block siya sang access sa dalan, pero sa lingkoti, una wala man gabaha. Tapos may ang sidewalk, hindi man gin medyo may ara-ara pangalalakta ng tao. Kag pa ang ikatatlo gid nga hindi siya high traffic, nga high speed lang mga auto, nga delikado nga may ara da sang kahoy. So mo to wala naton niya gin rekomendar nga out doon. So magapati naman sigurong city engineer, although gambal gid sila nga sir nami gitaning out doon tamon niyo muna silingkutin do hindi magid kinanlanon. So amo nang sa Mansilingan naton. Okay. However, sa nahambal mo na nga gin-inspeksyon man naton dito ang sa may Singkang Airport, nakita gid naton nga ang iban nga mga kahoy maayo pa tuod. Pero may ara gid kalabanan nga mga damage na nga daw gatandog siya bisan mga wires, no, nga sa kuryente sana. Ikaduha gid may mga masakit nang nautod na bla. Nga gin-recommend man sang una nga ginutod nila, may mga tanawon mong mga kaang puno nga nabilin ate nang unod sa tunga bla to ano na hindi na healthy Okay. So anyway, ang status na Action Art, no, wala pa na iya desisyon nga out doon ang ina nga mga kahoy. Kintanaw naton to kay kumbaga ang construction naka-hold lang. Wala na sila hinimo hanungod sa executive order ni Mayor kag sa clamor sang aton mga residente nga hindi sila gusto nga out doon na dito ang mga kahoy. So subong wala ina-action hasta nga si Mayor makadesisyon gid nga iya executive order i-lift niya. Kung ano man ang desisyon niya, whether stop totally. Kung stop totally, medyo nagkatunganga lang ang programa. Ara lang dang mga kahoy nga nautod, wala na ginhimo.
Damo nang guaya. So, ang para mabalaan sa aton mga pumuluyo, number one, kung hindi na siya pagot doon, so masiging baha, ang perting guba sa dalan, wala sang pedestrian nga magyan, so medyo delikado para sa aton tanan. Amo na nga akong pagtanaw dira. Okay. Kay supposed to be mo, ana da nila may tamburong na gani nga wala na nasigi kay tungod sa protesta sa mga residente. So hindi na mabutangan sa insaktong tawag naton sewerage or tamburong para nga mag-ulan, hindi magbahangin ang area. Kay damo na na-documented nga mga aksidente, may mga pictures, completed date, accident report, nga may record ng DPWH nga gakatumbang kahoy, may ang tungod sa baha ang auto, slide la, gabunggo sa igad, igong yung kahoy, mga mamo na. So, ang akong pagtanaw nga tig-ulan na naman liwat, siling ko mahulat pakitabi nga may aksidente matabo. Pero siyempre, hindi kita ka-desisyon sina, no? Ang akong ginatunan lang naton, kag nagarekomendar lang ta, kaysa na bala naman siyang tanan, ang konseho wala magina siya desisyon nga iya. Although, pwede kita ka-object, no? Panpartos sa mansilingan, ginahambal nato ng city engineer nga kung pwede, iunan mo, nga hindi lang. So, in this particular area, amo man ang aton nga pagtanaw da yan naman lain naman. Okay. Siling ko tinautod na ni, pabayaan ta na lang ni. Hindi na mabutangan sang pedestrian nga may tabon la. Supposed to be may walkway na nga para ang mga pedestrian makalakat sang safety. Ang mga bisikleta pwede kaagi sa higad, ang motor, amo na bla. Nga daw may lane gid abe sang motor, sang pedestrian, tapos ang pedestrian niya may tabon gid. So amo nang madula sa aton nga programa nga kung hindi pagsigihon. So, amo nang aton nga gintan-aw dito, Aksyon Art. So, ang recommendation mo sinada, na hatag mo naman sa Office of the Mayor? Wala pa ko kahatag kay pamatik ko anay kung ano ang recommendation ni Mayor. However, ini nga si Mana, plano ko maghatag man niya sa akon niya recommendation. Pero last week pa na daw, 2 weeks ago, nagpasar na ko resolution, nagapangayo kita sa Office of the City Legal kung ano ba lang desisyon na nila. Anungod sa sina. So, wala pagyapon kita kabaton sang any advice. So, amo nang i-follow up naton ini nga si Mana Aksyon Art. Kaya nga kung amo man na mo simple, kung hindi na ginaiya pagdayon nun, himuan pagi nga anong himuon tada sa baha. So, kung hindi na pwede mahimuan paging baha, kayuhon ta lang hindi maksidente guro nga mabutang tada sign or nano bot amo pa nang akon gina-discuss to sa ila. Kaya ang nag-inspeksyon DENR gid nga Senro, kag ang upod nga si District Engineer Abraham Abiliana, kag ako, tatlo gid kami nagtanaw dito. Nga mo na ambal nila CL, ni kon buligi kami. Kung hindi gid kamo, para nga may muanta ni Midyos kung paano, pero ang baha, hindi namon mano, kag kung ano mga aksidente, klarohon ta lang ni. Kay kanugon man nga nagatanga amo na duway lang nagsigi ang programa naton Action Arts ang gobyerno. Yes, sir. Kung tani budgeted na mo, may tani allocation na no? Kompleto na, may allocation na. So, amo na. So, may gintanaw ko to, daw nga lang ang isa ka tamburong nga daw abierto lang la. Kailangan mo na tani, makonect na para hindi magbaha. So, kung di tani pagsigiyon, di masigi ginading baha. Amo na. So, ito dipindi na sa inyo, daw mo na bla. Yan mo na nga akon nga pagtanaw da Action Art. Yes, sir. So, hulaton tan lang guro kung ano man recommendation kag ang study man sa City Legal Office nga way pa man sila ka-reply sa imo ginpadalang communication. Yes, Action Art. So, mo gina nga to ni Moon sumong. Although, i-follow up ta na ini nga week para mabalaan ta ano gid lang desisyon kay tag-ululan na mo. So definitely na mabaha ginada kung pabayaan lang naton. It can cause danger sa nagalakat kag ati amo na ingang nagabiyahe daga drive hinay-hinay lang gid kag magandam. Amo na. Yes. Sir, pasip lang ko very quickly. Kaya last time kung nagkadto ka man sa may nag-inspection ka man, naglibot-libot ka man, sumag, panukoy, ng mga beach resort. Kumusta? Ano ang latest dito, Sal? Atin nakita naton dito nga kinanlan gid ang aton syudad mag-aksyon gid kag siguraduhon no ginambalan kong city licensing kag city legal nga kadam-an dito nga mga lugar wala pa sang business permit kuno so nag-operate.
So ginsaway naman to sila, nga gintagaan sila first notice nga hindi sila dapat anay mag-operate kay wala pala sila business permit. Okay. Pero dito gid sa area nakita naton nga wala sang mga basurahan, wala sang actual nga MRF facility, wala kadamo sang wala no nga delikado gid sa aton environment ang pagbutang sang mga lamesa kag siya mismo dito sa may mangrove gid ya. So, di maayo na. So, delikado, no? So, amo nang this week action na naton, ginhambalan taman tong aton nga mga pumuluyo. Wala mga itsakto gid lang nga mga discharge sa mga ilihian, kag matawag na banyo kag sanitation facilities. Kay malaba siya mo, pila ka hundreds of meters na. Siguro may restaurant nga iban nga may banyo, pero ang ilagin butangan to mga hulo lamisa to kalaba kayo. Ngati wala man banyo, wala man hulugusan kamot, wala man basurahan nga insakto. Di silingkod likado ni kay ti kon mag-inom kag kaon ng tao, di sigurado mahulog lang nada sa tubig na amo na. So amo pa nang aton tagaan gid sang atensyon na Action Art nga either sa paghatag sang permit piwon gid sang city licensing naton. Basi there is indeed to make some ordinance nga relative kun ara da located ang imo nga business establishment sa mga kabaybayon nga hindi na siya magpulyot gid. Kay nakita naman naton sa iban nga parte sang Bacolod may ara gid nga nibla sa Punta Taytay nga kinahanglan i-address gid naton Action Art. Yes. On that note, Councilor, salamat gid sa time and just keep us posted kung mayara gid man mga development. Thank you gid, Councilor. You're welcome. Salamat gid sa inyo tanan. God bless. Councilor Carl Lopez, Councilor CL, no, gin-update na lang siya kay may mga nagambal sa ako. Sila hindi, okay na doon na ang sa Dalan Arneta, tisilin Councilor Carl Lopez, yung wala pa. No, wala pa. Kay gin-check kaya lang ito nila, gin-inspection, kag gulaton kung anong recommendation na kay may executive order ng papanawag sa mayor. In fact, kinakulat yaman subong kung ano ang sabat no, sa City Legal Office, kag nano ang ila sini pananawan, illegal nga opinion ni sinada. No, kung bala sa gihon, ang project, ang pag-inot na na isang kahoy da, ang saman silingan niya, personally, sunod kay Councilor Carl Lopez, nag-recommend ang iya committee, ang iya komitiba, nga hindi manggid kinanglanon, doon din kahoy, hindi lang niya pagot doon nasa mansilingan. Kaling problema, kung doon sa Runeta, mo yung pagbabaha, ti lang taon takon, madayon nano ang matabo, kay tikon pundo, may pundo na nanda mo, nga pwede gamiton para silang project, why ko na masigi ni kay bangod sang Claymore, sang protesta, sang pumuloyo. Kay Madam Vanessa Mayo, good morning. Happy 4th of July, sir. Ay, 4th July 4 ni sila to. Ma-watch kami fireworks to Gedugay kay birthday sang Amerika. Diri. Thanks and God bless you always. Have a great week ahead sa Minnesota, USA. Salamat, Gid. May nga Action Art kay Mr. Biboy Villasor sa family ko sa Barangay Pandanon, DSB, kag sa tanan nga members sang EFC, halin kay Ma'am Jinky Jalagdon. Si Mungkal Torilla, good morning man, taga Binalbagan, kumusta ka mo? Agnes Espirito, good morning, pabati o patamyada sa family ko sa Purok Kagay Barangay 2, Panaligan family, lalo sa tatay ko Lando. Okay Melchorita Ferrer, good morning. Manjo Arnejo, good morning. Araman si Sergio Val Trinidad, silinga, we're on monitoring from Rising City of the South. Salamat, Gid. Tanya Ramos, good morning Philippines, lalo na sa mga taga Bacolod. Thank you. Lito Dayap, si Anan, si Rochelle Evangelista, J.R. Mainitri John, Celia Halico Espinosa, Antonio Cervantes. Good morning, mga ka-action watching diri sa San Juan, Puerto Rico. Greet ko lang Cervantes family sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Stay safe, stay healthy. Regards kay Alvina, waay Malicia Graba. Ay kalain siling ni Sergio Val Trinidad. Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good morning. Especially kuno sa Malaka family, ka-monitor via on air. Likewise to Sani Kayaw and family Barangay Manalad sa Ilog. Oy, may nga agad sa inyo.
Mario Bacaw Kuirad. Morning kay Cedri Iligan Aram, dara sa Carlota, nagkapamati. Romy Alconza, nyamangkot ko kung okay magsulod gwa San Carlos. For now, kung ay man gid problema, pero i-check talang anay sara for kuhan gibla to make sure kung ano, basi may mga regulation nga ginbag-o bla. Lorna Diligencia, si Lipong sa Macau, China. Paring chupoy magbanuada. Tamay man si Auntie Evelyn Valdices. Happy birthday. Huma Lumina, good morning. Ara man si Marcelo Pinafil. Nagalibog si Councilor Lopez nga hindi ma-install ang tamburong kundi pagtapson ang magkahoy. Councilor, sa tunga kasada namin butangan kay wala kahoy. Ay kalain. Sigihan nyo na lang pareho sa Lacson Street kag sa Government Center. Nung baha patanaw sa iyang dira sa magsaysay kay bago na dira butang tamburong naglala nagid ang baha dira ay kalain sa dira kuno sa kwano sa may magsaysay, no? Nathan Borromeo, good morning Negros, watching and listening sa Isabela Moises Padilla area. Please greet lang happy listening sa taga Barangay Panakyaw, Isabela kag mga classmates ko sa CPSU Graduate School, mga Panakyaw, Bugtaw, Panakyaw ato ng West Philippine Sea. From Sir Nathan Maed. Thank you so much, Aksyon Art. Mabuhay ka man. Aksyon Hotline 2006. Going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Once upon a time ay nanay. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayok mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod.
Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito.
Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
kailan at saan ka dapat magpabakuna. Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authority. Pagpangalagad karon nga aga, oy, good morning lang dra, may lang pag-monitor ho. Si Sir Joval Trinidad kuno sustinto Talidong Ramos Puyugaw kag Sarmiento. Amo man ang Aguilara family sa San Dionisio Subdivision. Monitor gi sila always. Salamat gid Sir Joval Trinidad. May ginatamyaw pa ni Sir Joval sing unang yaning namit magluto kalokalo. Ay grabe. Sige. May lang nga pagluto sang kalokalo dira. Alas 9:13 na, or last and final stretch sa aton pagpangalagad. Pakarunan ta ni karon ng dugay. Si Kong Greg, okay lang aksyonan siya. Tawagan ta lang siya. Ang mga mensahe nga ginapadala nyo diho, tingo anta nga maubos ang may isa-isa ning nabili no, kay ga double up ang iba nabi ano pag salot gulpiada hindi ta makuan bla hindi ta kung di mo basahan dayon ga pop up ga pa saka siya pa ibabaw ho. Aksyon Hotline.
Ayos. Anyway, sige lang. Dugay-dugay ibalikan ko lang na ari ho, ang good news lang kundi subong portik budlay gid kon may balatian ka, may mga comorbidities ka, dason mo hospital ka o kung inang kapin pagid ining mga masakiton blaho, mga individual nga ti madugay na nga naga-suffer sa mga masakit. Hindi lang lahog ganaan sa mga hospital ka mo. No, hanggang lastuhan o labot nga ito nagakulang pa ang actually sa mga hospital ho, amat-amat naman nga nagaka-overwhelmed, no? Ang ila sining capacity. Pero ang manami, ang coverage ng PhilHealth para sa dialysis patient, ginpalawig ho. Ginpalawig. Ari mga ayo ta malabulig kay Congressman Greg kay daw sila nakaistorya ini siya sa taga PhilHealth kag may diya ini siya kabalo ka. Ang dami sinig kay kabalo ka hindi lahog subong kung dialysis patient ka. Sos marusip sadtong tiyempo way gani pandemic may kabudlayan ka sa sa number 1 kagastuhanan kadto sa ospital pagpa-doktor much more subong nga ara iya ang pandemic ning COVID-19. Pero at least, paagi sa PhilHealth, basi mabuligan ka gid. Siyempre, now i-check na bala. Online sa hotline. Once again, ari sa aton nga linya si Kong Greg Gasataya sa Lone District sa Bacolod. Kong, how are you? Good morning. Aksyon Art, may nga kasi mo, may nga sa atong mga tagpalamati. Kong, although nga may announcement na ginmarging pagwa sining taga PhilHealth, but you did mention also sini party sa PhilHealth kahapon man. Pero balikan ko lang, ano ni siyang specific? Ano ining ginpalawig subong nga program sa PhilHealth, Kong? Nagsugod ni siya last year, Aksyon Art. No? I can recall clearly during the pre-budget briefing na din patigayon siyang Department of Health examon sa Committee on Appropriations. Isa nga din bring up at the time ang concern sa aton ng mga kauturan na nag-undergo sa hemodialysis, no? Ang ilang mga sessions pala Action Act, no? Kaya at the time it was only 90 sessions covered in a year. So paglapaw ka na sa ikanubintay uno mo ga problema na nga ito namang corona kasi hindi na ma-cover sa PhilHealth. So during that budget briefing with Department of Health, no, araman dito ang mga tagas officials ang PhilHealth. In-request natin na kung pwede i-increase ang number of sessions na cover sa PhilHealth, considering that we are in a pandemic, damo na wadang obra, so on and so forth. No? So during that period, grant nila. No? And then lately, I think last week of June, naging pagwa naman na memorandum ang PhilHealth na i-increase sa liwat for this year ang number of sessions na patigayon nun sa mga kauturan tanga nag-supara sa balatian sa kidney up to 144 sessions Action Act na nila nga cover under PhilHealth. I see. So that is a good thing. From 91 na siya, Kong, to 114? Yes, from 91 to 144 Action Act. Okay. At least, nag-increase siya galit dako. Gid kabalo naman kita kung ano mahal nga ng kada sesyon nga bayran mo. Kapin pagid kon lukduhon mo ni kag ikaw ang mag-abaga sa ning kagastuhanan That's correct, good Action Art. No? Kasi most of these are outpatient na mga services na ginatigayon. So, amo gining problema, like sa opisina, amo gini ang since a couple of years back, up to the present, amo gining kadapo, gining nagapangayo sang assistance pero ni sa opisina. Ini sila balik-balik, wala Action Art, hindi niya one time lang yan nga makahatag gobyerno medical assistance, then okay na kay maayo. But iniya, sige, padayon bala Action Art. So this is very good development coming from PhilHealth. I would like to thank them for continuing sa sining proposal through a memorandum this year. Pero ano man, may listing na ningadaan kung
kung sinong qualified ring, amo ni sila ang ibuligan. Importante, guro, member ka lang sa PhilHealth, no? Yes, yes. As long as member ka sa PhilHealth, kasi may database man Aksyon Art ang PhilHealth, no? So, Okay. mabalaan mo dira kung pila ka naka number of sessions, no? Kay in the past mo gina siya. Na usually katabo ni sa kalabanan maglabot ng mga Septembre na dira duga pa na minus na bilhin ni mong sessions or August. So this year at least you have 144 maximum of 144 sessions na i-cover sa PhilHealth for outpatient department. Gani man. So anyway, makuha lang taguro siya sa PhilHealth siyang datos pagidugang, no, kag at least para mapa-explicar man sa ila sa gusto nga mag-apply man diri, pero automatic man ay kung PhilHealth ka kung nga maka-avail ka man sini, no? Yes, no. Basta may PhilHealth kaya kag nagabayad ka maka-avail na programa. At least on time ang ibang kawan bala na pag bayad sa mga dues Aksyon. Yes. Ang dami pagigapon tong gin-report naman party sa ambulansya to. Saan ito ni mabot yan, Ikong? Ang aton ambulansya for pito ka barangays, there is pa contact sa Art will arrive hopefully within middle of this week na mo itong gin-commit sa akon sa Department of Health kahapon, kahapon Sunday, nag-communicate sila sa aton. Okay, we've been following this up for the past more than 1 year and a half na Aksyon Art. Sige na itong tawag ni follow-up sila. Although tinaintindihan nga because of the pandemic, naapektuhan ang mode of procurement sa Department of Health, ang delivery sa mga ambulansya on the part ng supplier from Manila nga nag-deliver sini sa Western Visayas, pinagabudlayan sila. So we understand the situation at why nga regular gid nga amon nga pag follow up sini until nag-finalize sila sa akon last week na almost in place na. Although natabot na ni ang mga ambulansya at ari na initially Iloilo dugay na, no? But ang processing ang mga insurance with the GSIS amo ni nag-delay kasi Manila, Bacolod, Manila, Iloilo. So very good ang delay sa processing. But ang actual unit siya ako na sa Iloilo last party to February or March kung di ko magsala. Lawig na. No? So, lawig na. So, darigid na delay sa yaka GSIS nga insurance. So, nag-communicate ko sila last week and then nag-reply sila sa akon na gina-finalize nila and then kagapo nagbabado sila nga anytime this week i-turn over na nila para sa barangay Punta Taytay, Tangob, Kabog, Filisa, Dumanan, Mansilingan, kag Barangay Banaco. Sa atang inipito ko mga ambulansya. Wow, very good. Now, why ka-update mo ang taga-DOH kung may ara na kita additional pag nga vaccine nga for delivery or scheduled for delivery diri sa aton? I was informed last sino ko nagtawag sa Manila, I think daw mid last week, daw Wednesday bala. And then for being naman manugabot naman Aksyon Art, no? Kaya mo tong pangayo ko man sa vaccine in charge sa Manila nga siling ko kung pwede lang git na increase yung Bacolod considering the situation. So they updated me last Wednesday nga padayon na ilang pagpadala for Bacolod. Although nga cases wala do amo-amo ko ng kadamuon. But I think it's about time they have to increase the number of vaccines due for Bacolod City. Sige, on that note, Kong, salamat gid sa time. Good morning. Salamat man sa inyo, Aksyon Art. More power. Could it stay safe for the outfit. God bless. May natin. Aksyon Hotline! Ayos No, anyway, ang may paginitan ni kung taga-PhilHealth, wala maki-explicar man ni siyang ining gin-extend, ginpalawig, gindugangan nga i-cover nila nga session. Grabe to, no? Sus, may dialysis patient kasubong kinanglan may ginakaka ka na yung kwarta, kung siguro experience ko, actually, ang tiya ko lang itong case, pero yawan ang kaisa ko pangitaay sa budget mo, hindi ilaw lahog. Kapin pa kung tag 3 times a week ka na nga gina-dialysis. Sos, ang gasto hindi amak. Di kung wala kasi na karon di mo nakwaon. Nga i-dialysis, kapin pagid subong lain, pagid antes kaya dialysis, i-required kaya nga daan subong ikwan, swab.
Ti magpa-swab ka pilang bayan mo kunan sa swab 5,000, butang ta 5,000 o less pa. Ti nagdugang pag ginang imo galastuhan, no? Purtik budlay, no? Ti kun way pagid sang free nga ginhatag ang government sini, kapin pagid sa swab. Dason why man gin palawig sang PhilHealth abing ila coverage sa papatay ka na lang papatay ka. Mapuison ng lawas mo kung hindi masugdan mo na dialysis ka. Dason hindi ma-replenish, hindi makuha ang imo ginatinluan ang dugo mo na mo. No? Kung ibalik man liwat sa lawas mo, di mapuison ka na iya kung hindi ka kapaidalom sa ginatawag dialysis session. Di mayo manitani, galing kay Smayo na lang ay ka masakit to no? Mas mayaw gid nga stay healthy kita. Budlay gid kung ka masakit ka kay do hindi magin mapulong kisa bisan paghulag mo ka budlay kasi kwawi kag problema gid. Aksyon Hotline 2006 going WD for best public affairs program for radio. Ang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. So, why nakikita tiyempo dari sa aton sini nga pagpangalagad
Good morning, gali dira umay lang nga pag monitor no sa mga taga banwasang kawayan, especially kay Maninoy Alma kag Maninoy Henry Boy Gregas. Sa mga kabataan mamautit dira may ngagas sa inyo. Aksyon Hotline. Kay Papa Danny, may lang nga pag monitor karon nga aga. Nga kon lang rin gina-remind sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination. Amo niya wa kita pierdihon sini. Aksyon Hotline. Aksyon are Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.